Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo ni Mel Elizalde, batikang broadcast journalist, sa kanyang pagtalakay sa mga napapanahong balita sa loob at labas ng ating bansa. Gayon din sa pagbibigay ng mga kalaman ng kanyang tinipon tungkol sa kalusugan, ekonomiya, agrikultura, pangkabuhayan, politika at ang sitwasyon sa katahimikan ng bansa. At ngayon, narito na ang guro ng palatuntunan, Mel Elizalde. Magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal kong taga-subaybay. Kumusta po kayo? At siyempre po, tayo narito sa ating pong studio mula sa Kalakhang, Maynila sa Elizalde Broadcasting. At sa ating pong programang Kadiskarte with your Kadiskarte Imelda. Yes, hindi pala Imelda pangalan ko. Mel, opo. Pero that's my full name, Imelda, opo. Ngayon ay October 14, 2022. Biyernes na naman at syempre pag weekends lahat ay medyo masasaya sapagkat bukas ang marami po sa atin, ang karamihan sa atin ay walang trabaho, pahinga, di ba? Pero pag sinabing pahinga, iba na po tayo ngayong mga Pilipino. Ang ating pong weekends ay hindi na ho katulad ng dati na yung mga nanay, yung mga tatay o yung mga ate nasa bahay lang at naglilinis at ginagawa yung kanilang mga gawain, naglalaban ng damit, etc. Ngayon po kakaiba ang mga Pinoy. Just like the Western people, no? Pagka weekends nagpupunta sa mga sa mga malls, kumakain sa labas, no? At nanonood ng sine, whatever, no? Talagang ini-enjoy ho nila ang weekends, which is okay naman ho. Pero siyempre, ang panahon ho ay talaga dapat enjoyin natin sapagkat hindi natin alam, tulad ho ng sinabi ng aking mahal na kaibigan, hindi natin alam kung kailan mapapatid ang PCN. So, hanggang nandito po tayo sa daigdig, let us enjoy every bit of it, every hour, every minute ng ating buhay, no? Ganun ho talaga. Kalimutan natin ho yung mga problema. Hindi naman ho mawawala yan hanggang buhay ho tayo hindi ba? Pagka buhay ang tao, natural may problema. Kahit na yung pang-araw-araw natin problema, titiyakin lang natin na tayo ay makakasulbar sa ating pang-araw-araw na problema. Or else, kung hindi tayo makasulbar sa pang-araw-araw natin problema, how much more? Doon sa mga talagang mabibigat na problema. Kaya humanda po tayo at lagi tayong lumalaban sa buhay hanggang kaya natin. Laban at laban. Yan po. Ngayong araw, ang pag-uusapan po natin, alam nyo, dito sa atin, sa Pilipinas, hindi lang dito sa atin sa Pilipinas, no? Hindi ho nawawala minsan yung nag-iisip yung mga tao na makapandaya. Ba't ho kaya ganun, Yung bang, kahit ho sa mga, sa mga normal na buhay, yung mga, minsan sa magkakaibigan, merong mga dyan may mga Judas, di ba? Judas Iscariote na tinatawag mga taksil. Yung mga gustong makapandaya sa kapwa. At akala nila kung nagawa sa inyo yan, na sila ay nagtagumpay. Hindi po. Tandaan nyo ang karma is digital. Kaya ho yung mga nakapandaya, kasi meron ho sa akin nagbalita na maano ko lang, pahapyaw kong sasabihin sa inyo, may nagbalita sa akin na yun daw mga kasama ko nung araw, nung una tong nandito tayo sa Ibitalakay, nag-uumpisa pa lang tayo, may mga nakasama po ako. Talaga namang matitindi rin. Nagbalita sa akin na yun daw nakapandaya sa akin ng so and so na pera. Well, tapos na ho yun bahala siya, di ba? Ganun talaga ang buhay. Ngayon, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay yung pandaraya. Sa ibang klaseng pandaraya ito, sa board. Board exam. Sabi ho dito, ate, nag-board exam para sa kapatid, arestado. Wow! Ibig sabihin, sumimple, no? Baka siguro, yung kapatid niya na, ito ang tinutukoy natin ditong board exam yung board exam for licensure examination for professional teachers, no? Alam nyo, medyo mahirap po talaga itong board exam ng Philippine Professional Regulation Commission. Tayo bilang isang guro, pumasa naman tayo dyan. Luckily,
when we were, during the times na nag-apply ho tayo sa government as a government teacher. Alam nyo, talagang hindi kayo ma-hire sa gobyerno kung hindi kayo pasado ng nakapasa kayo sa board exam. Yan po. So, lahat po ng mga guro na gustong magtrabaho sa government should undergo this kind of examination. Pero doon sa malayong lugar ng Pagadian City, ay meron hong nakapag-isip ng medyo, ngayon lang hong nangyari yata ito Yung kanyang ate, ang kumuha ng examination para doon sa nakababatang kapatid. Wow! Marahil sabi siguro nag-usap sila, baka sabi nung nakababatang kapatid, baka hindi ako makapasa ate, mas mabuti ikaw na kumuha. Siguro dahil magkapatid sila, inaakala nila na magkamukha sila, pero hindi ho sila nakalusot doon sa proctor ng mga examiner. No? Alam niyo po, syempre, naalala ko nung kumuha ko ng board yan, ng professional, para sa professional board ng teachers, dyan po sa paaralang, Ramon Magsaysay, yes, I still remember. Dyan sa paaralan ng Ramon Magsaysay, dyan sa malapit sa USD. Dyan ho ako na-assign para kumuha ng board. Siyempre, bibigyan kayo ng kalatas ng ng Civil Service Commission, kung saan kayo kukuha, Civil Service Commission ba yan? Yun ho, naka-assign ako sa sa Ramon Magsaysay nga po. At syempre, marami ho kayong dapat na ihanda, pictures nyo, ID pictures, although nakasubmit na kayo doon ng ibang pictures, at syempre, mga pipirmahan nyo doon, etc. Akala siguro ho nung ate ay makakalusot siya dahil siguro iniisip niya medyo hawig naman niya yung kapatid niya. But then, isa pong member ng proctor ang nakapansin na magkaiba ang picture na nakalagay sa Permanent Examination and Registration Record Card, yung PERRC, at sa Notice of Admission, NOA, ng Examination Number 3 na nakapangalan kay Nazia at sa actual na kumukuha ng exam. Parang hindi raw magkaiba, napansin. Kung kaya't ipinaalam sa floor supervisor at inireport at saka inireport din sa building supervisor at humingi sila ng tulong sa NBI. At yun po, syempre ay nag-imbestiga at nakita na talagang hindi siya yung actual na kukuha ng examination na dapat na siyang kukuha. So, sinampahan po siya ng kasong falsification of official documents. Mabigat po yun Alam niyo po, kapag kayo ay nagpalsipika ng mga dokumento, lalo na yung mga dokumento ng gobyerno, tapos kayo dyan. Mabigat po na kaso yan. Falsification of official documents sa ilalim ng Article 172 in relation with Article 171, Paragraph 2 ng Revised Penal Code. Si Maxida, gayon din si Nasia dahil sa pagsasabuatan. Ito po yung dyan. So, para ho dun sa mga kukuha ng mga board exam, mga licensure examination, mga board, o mga kung ano pa. Ngayon lang ho tayo nakarinig ng ganito hindi po ba? Yung mga mas matataas na board exam, na may mga examination, katulad yung sa mga para sa mga abogado. Wala hong mga abogado yan, wala hong matapang ang apog o matapang ang loob na gumawa ng ganon. Di ba? Sapagkat alam nila, napaka-rigid ng examination na kanilang dadaanan. Siyempre, ano po ang ginagawa ng mga taong kailangan kumuha ng board exam? Maghanda physically, mentally, emotionally, at siyempre, yung kanilang paghahanda, pagre-review sa lahat ng mga asignaturang dapat nilang pag-aralan. Yan ho ang nararapat yung gawin, hindi para kayong mag-isip kung paano kayo makakapasa dyan sa isang paraan na kung saan makapandadaya kayo. Aba, hindi pa kayo nagiging teacher mandaraya na kayo. Anong klaseng guro yan? Hindi po ba? So, yan po ay isang malaking leksyon sa mga kukuha ng mga board exam. Hindi lamang sa mga teachers, kundi sa lahat ng board exam. Magkaroon ho tayo ng dignidad at mahiya tayo at syempre
tinapos nyo ang kurso na 4 na taon, abay, pagkatapos sa isang idlap, magkakaganon, di po ba sayang? Sayang na sayang po ang inyong pagsusumikap. Yan, nalagay patuloy kayo sa mga pahayagan. Hindi kasalanan po ng madlang Pilipinas yan, kundi kayo mismo ang gumawa ng ikababantog nyo sa masamang paraan. So, yung mga kukuha ng mga examination, ang mabuti nyo gawin ay paghandaan ito. No? Total, nagsunog na kayo ng kilay nyo na 4 na taon. Paghahandaan nyo na lang yung board exam, may ginawa nyo pa yung ganyan. Anong klaseng kaisipan meron kayo? Yan ba yung tinatawag nating masasandalan ng mga estudyante para magturo sa mga estudyante na hindi pa man nag-uumpisa magturo, nandadaya na? Ayan ba yung tuturo sa mga estudyante? Kaya sana po ay wag nang maulit ang insidente na to at bigyan daan natin din yung mga mararangal o yung mga taong talagang nagsusunog ng kilay para makapasa sa tinatawag na board exam. Isang malaking karangalan na makapasa kayo sa isang board exam matapos na kayo magsunog ng kilay sa pag-aaral sa loob ng ilang taon. Halimbawa, kayo ay kumuha ng pagka-doktor. O yan, teachers, mga board exam na yan. O kaya abogado, abogasya. Isang malaking karangalan na kayo ay makapasa sa inyong pagsusumikap sa mabuting paraan. Hindi sa pagsusumikap na makapandaya kayo. Pangit na pangit po yun. Kung naalalaman ho natin yung mga nakaraang panahon, several years back, nagkaroon din ng parang usapin ang isang board examination noon ay licensure din yun. Parang sinasabi nagkaroon ng leakage, no? Yan, masama rin ho yun. Na parang saan ba manggagaling yung mga leakage na yan? Yung mga impormasyon na ibig sabihin, yan yung mga itatanong sa examination. Expect nyo na ang itatanong sa examination ay yung pinag-aralan nyo. Di po ba? Ganon? Alangan namang itanong yung mga tanong na hindi nasasakop ng inyong pinag-aralan. Siyempre, ang itatanong ho doon, yung mga sa pinag-aralan nyo. Kaya hindi nyo na kailangan pang mandaya. Ang kailangan nyo lamang ay isaloob at huwag kalimutan ang mga napag-aralan. Yan lang naman po Ano po ba mahirap doon? 4 na taon o ilang taon yung pinagsumikapan yan. Pagkatapos magiging ganyan ang outcome, hindi nyo po ba naisip yan? Nakakaawang, nakakainis ang mga gumawa po ng ganyang mga senaryo. Maging leksyon po ito sa atin at syempre kayo ang sumira. Hindi pa man nasira na ang inyong imahen bilang isang magiging guro. Paano pa sasabihin magiging mabuting guro kung ganyan? Although, syempre, hindi naman ho tayo dapat maging judgmental. Baka naman talaga lang gustong-gusto niyang makapasa. Pero hindi po yan, hindi po yan dapat, o hindi ba yan dapat maging dahilan? O para pag sinabi natin, mahirap lang ako kaya ako nagnakaw Hindi po dahilan yon. Kinakailangan laging tama ang ating utak, no? Ang ating pag-iisip. Kaya nga sinasabi ho natin, ang lahat ho ng paraan, para sa mabuting paraan, gawin ho natin para hindi ho tayo napapahamak. Hindi lamang ang ating buhay, kundi yung ating dignidad. Yun po ang napakahalaga. Kasi lalo na kung isa kayong professional, biro nyo, nagsunog-sunog ng kilay for ilang mahabang panahon, tapos mandadaya lang pala kayo sa board. Nabisto pa kayo. Yun ang masama. Mabuti naman at nabisto kasi kung hindi, paano yon? Baka may gumaya pa. Baka mamaya sa istorya, ganito ginawa ko. Ganun doon ang gawin mo. Alam nyo naman, di ba? Yung minsan yung pagtuturo ng mga hindi maganda, ginagawa, RJ, sagutin mo to. Yung ginagawa po ay mandadaya at pagkatapos sasabihin na na ito ay kailangan namin gawin dahil gusto kong makapasa. Sandali lang po. Hello? Ma'am Ben? Ma'am Ben? Ano po sabi? Sandali lang po. Ano po sabi? Sige. Sige po, umaga sir Sige po. Pasensya na po kayo, may tumawag bigla sa atin at kailangan po kasi yon para bukas po sa ating
musical extravaganza for Saturday kasi tinitiyak ko na darating po yung ating mga musikerong magagaling. So kasi po hindi natin sila na-contact yung mga nakarang araw at ito ang pagkakataon. It so happen na nandito po tayo nagbo-broadcast kaya hindi ko pwedeng hindi sagutin, baka akala hindi ko sila sinasagot. Paumanhin. So balik tayo sa atin pong pinag-usapan, nag-board exam para sa kapatid. Wow, no? Ibig sabihin, naalala ko po tuloy yung isang joke ng isang kaibigan ko. Sabi niya, kukuha ko ng civil service Kaya lang, ilang beses na akong kumuha ng civil service exam, hindi ako nakapasa. Ano kaya kung ako ng isang tao? Parang narinig ko yung ganun Natawa lang ako, sabi ko pambira naman to. Yung pala joke lang. Kahit sa joke, wag nyo nang isipin yun. Kasi minsan kung ano yung joke natin, yun pala, nasa sa loob natin yun. O binabalak. Wow. Pag medyo masama ang balak, huwag nyo nang ituloy. No? Kasi sigurado ang kababagsakan yan, walang kakwenta-kwenta. At mapapahamak lang po kayo. At masasabi ninyo, sayang. Baka kumanta ho kayo ng sayang. Hirap yun, di ba? Pag tayo, alam nyo, hindi na ho maibabalik yung mga pagsusumikap kapag may nangyari hong ganyan na napahiya tayo, hindi po ba? Hindi na po maibabalik yun. Sa isang idlap, sa isang mahabang panahon, nagplano-plano ka ng hindi tama, pagkatapos nabuking ka. Kahit anong mga pagpaplano dyan, huwag nyo na hong gawin yun kasi oras na mabisto. At kahit hindi mabisto, kung magtagumpay man kayo, pasamantala lang ho yun. Alam niyo po yung mga ginagawa natin sa kapwa natin na panlilin lang. Maaaring nagtagumpay kayo sa umpisa, pero tandaan nyo yung karma ho, digital yan. Lalo na when it comes to sinasabing sa pagkakaperahan. Marami hong hudas pag sa pera na pinag-uusapan, no? Mahirap, kaya minsan pag nagdi-deal kayo, kailangan may pirmahan na no? Kasi hindi naman sa ano pa man bagay, napakahirap kasing magtiwala pagdating na sa pera. Marami hong nakikita ang katotohanan pagdating na sa pera. Well, ganun talaga. Pero ito hong sasabihin natin. Kapag ang tao makikilala nyo siya sa pera. Pag sira sa pera yan, ibang klaseng tao yan. At yan na ang kanyang tatak. At bahala na siya sa kanyang buhay, di ba? Yun ang gusto niyang maging parte sa lipunan. Na siya ay isang taong sira sa pera. Ibig sabihin, when it comes to money matters, talagang nagbabago siya. Parang hunyago siya. Diba? Ganun talaga yon. Meron pong mga taong ganun. Pero, ang sabi po nga natin, hindi dapat pamarisan ng mga ganyan. Hindi naman tayo santo. Pero tayo ay isipin natin, tayo po ay tao na may pag-iisip kung ano ang dapat nating gawin. Mamimili tayo kung anong dapat mong gawin, mabuti ba o masama. Pero, sinasabi po natin, hindi naman tayo perfect Sino ba rito sa mundo ang walang kasalanan? Taas ang kamay! Palagay ko walang tataas ang kamay. Kasi kahit na yung pinakamayaman o sinasabi niyong mabait, nakakagawa rin po yan ng mga kasalanan. Pero ang mabuti kapag nagkaroon po kayo ng pagkakamali, kaya niyong ituwid ang pagkakamali at the soonest possible time. At saka syempre, pag sinabing tinutuwid yung pagkakamali, di na inuulit. Di ba? Kasi yung iba pag humingi ng tawad, inuulit pa rin. Paulit-ulit. Parang McDonald, no? Sinasabi paulit-ulit daw. Ginagawa nating jokes, pero sa totoo lang, ay napakasakit, Kuya Eddie, na magkaroon ka ng isang ganung kaibigan o kasamahan, no? Na kayo ay lokohin. Especially kung pinagtiwalaan mo at inari mo siyang parang kamag-anak. Well, ganun talagang buhay, hindi po ba? Sabi nga meron dalawang klaseng tao sa mundo. Isang naloloko at isang manloloko. Ganun talaga yun. Pero ano man doon sa dalawa na yun, mamili ka kung saan mo gusto. No? Bahala ka sa buhay mo. Pero sabi nga, God is watching us kung ano yung ating mga pinagagagawa.
kahit na magtago ka sa ilalim ng kama mo, alam ng Diyos yun kung ano yung ginagawa mo. So, yun nga lang ho, sabi nga natin, maging makatotohanan tayo sa buhay. Kung nahihirapan tayo, pwede ka naman magsabi eh. Baka pwedeng gawin ko to kasi kailangan ko lang ang pera eh. Siguro, kung manghihingi kayo ng pribileyo sa kausap nyo, maintindihan. Ang lahat po ng bagay ay naintindihan sa komunikasyon. Hindi, lalo na pa kung ika nga para namang magkakamag-anak ang turingan. Dapat ho magkaintindihan, di po ba? At sinasabi nga ang pinakamahalaga po sa buhay ng tao ay komunikasyon. Kapag hindi nyo naman mahuhulaan kung anong gustong sabihin o sa loobin ng inyong kapwa. Kahit na yung pinakamalapit sa inyo, hindi nyo rin alam. Kinakailangan magsasabi, no? Hindi naman tayo manghuhula hindi ba? Sabi nga ho sa biro, hindi ako si Madam Auring para mahulaan ko kung ano yung nasa sa isip mo. You better tell me, no? Ganon din tayo sana sa ating mga sarili. Kung ano man ang gusto natin sabihin o gawin sa ating kapwa na para tayo makaiwas ho na parang nilalamangan natin siya, dapat ho magsasabi tayo. Siguro naman sa pagsasabi ay mas magaang ho yun kaysa tanggapin, kaysa sa niloko mo yung tao. Di ba? Alam nyo, lahat ho ng tao, palagay ko ho, ay nakaranas din ng panloloko ng kanyang kapwa. Well, sinasabi natin, ay naku, na loko siya, kala ko ba matalino yan? Hindi po. Sinasabi ho, yung nakapag-add, nakakapagdagdag ng inyong experience. Sabi nga, you learn from experience. Totoo po yan. Kasi kung hindi nyo po naranasan yung mga ganyang bagay, hindi kayo magiging mas matalino ng konti o mas matalino second time around. Diba? Hindi na kayo kayang lokohin kasi medyo nakaranas na kayo eh. Alam nyo na kung paano. No? Alam nyo na yung mga estilo ng mga manloloko. No? Kaya okay lang sa alright. Katulad ho nito, yung board exam na para sa kapatid. Siguro dahil sa pagmamahal ng ate sa kanyang nakababatang kapatid, ginawa niya yun. O yun namang nakababatang kapatid na kukuha talaga dapat ng board exam, gusto niyang manloko. Gusto niyang makapasa nang wala siyang masyadong kapaguran. Aba, Paul na Paul yan, di ba? So, ibig sabihin, ay wala kang sariling paninindigan at hindi ka handa sa propesyon na isang guro. So, dapat lang yan ganyan. So, yung mga nakikita po natin, nababalitaan, nararanasan sa bawat araw ng buhay natin, sabi nga nakapagpapalawak ng ating mga karanasan, mga experiences, kung paano tayo kumalaban sa buhay at kung paano tayo sumangga sa mga negatibong pangyayari sa ating buhay. Totoo yan, di ba? Kasi kung hindi ho tayo magiging matalas, malamang araw-araw lokohin tayo ng mga loko-loko. Na napakasakit naman, Kuya Eddie, kasi minsan masasabihin natin, isa akong ganito, nag-aral ako, niloloko lang ako ng ganyan. Pero alam niyo po, ang mga tao ay may kanya-kanyang porte yan, no? Merong mga tao ang porte niya panloloko sa buhay, no? Meron naman ho yung tao basta kanya-kanya kayo, di ba? At yung kanya-kanyang kaisipan. At syempre sa antas ng taas ng dignidad ng isang tao, paano niya nagsisikmurang gawin ang ganun? Lalo pat kung ang pinagpakitaan siya ng mahusay na pakikisama. I don't know kung paano. O kaya iniisip mo na mapasahan mo yan dahil nandaya ka, nakakuha ka ng leakage. O yun nga, kumuha ka ng isang tao para pumalit sa'yo na alam mong makakapasa siya dahil matalino isa sa'yo. Umaming ka na kaagad no? Na mas matalino siya kaysa sa'yo. Kaya nga siya yung pinakuha mo ng exam. Ibig sabihin, wala kang tiwala sa sarili mo. Ba't ka pa nag-teacher? Ba't ka pa kumuha ng pagkaguro? Hindi mo pala kaya. Biruin mo, sinayang mo yun. Yan po. Hindi lamang yan, kundi sa lahat po ng aspeto ng buhay natin. Yung pandaraya ay talagang negative yan kaya satanas yan di ba? Ibig sabihin, sinampahan ka ng isip ng negatibo, pagka-demonyo, ganun talaga yun, di ba?
Eh kung ikaw ay may pananalig sa Diyos, may pananalig ka sa kakayahan mo, may pananalig ka sa mga mangyayari dahil kahit nakakaranas ka ng kahirapan o nahihirapan ka, ano kaya, makakapasa kaya ako sa board exam? Eh syempre, dagdagan mo yung pagsusumikap. Dagdagan mo yung pagre-review mo. Dagdagan mo yung pagbabasa mo. At magbalik tanaw ka sa mga subjects na mga itinuro sa'yo. At naalala ko kasi nung mga panahon na yon na bago ko kumuha ng board, sinasabi nila na mga ano daw, usually yung mga tanong sa mga board exam, yung mga sa mga first year and second year subjects yan. Kaya mas maganda ho, mas reviewin niyo yon kasi yun ang siyempre panimula, no, ng inyong expertise. Paano nyo gagawin yan? Ano ang mga subjects na dapat yung tutukan? Yung mga ganon. Siguro, sa mga gurong kukuha, hindi na natin kailangan explain yan dahil matatalino yung mga iyan. Kaya nga ako ay nabigla nang nabasa ko itong news na to. Kung kaya't ito ay napili kong talakayin dahil ako bilang isang guro medyo na saktan ako, nasyak ako. At naisip ko tuloy na sana ay wag na muli itong mangyari dahil napaka-negatibo naman. At baka ma-branded tayo ng mga teachers, mga mandaraya. Wow. Wag naman, no? Sapagkat tayong mga guro ang pinaka-noble profession daw. Totoo naman yon. Dahil sige, sabihin nyo nga dyan, kahit mga doktor, mga abogado, lahat na, mga inhinyero, everyone dumadaan sa guro. Hindi po ba? Lahat tayo dumaan. Kung walang mga guro, paano tayo? Di ba? Kaya napakataas ng mga respeto ng mga tao sa mga guro. At hindi lang yan, kahit hindi naman lang mga guro ang dapat natin respetuhin, lahat ng tao. Kung kaya't huwag tayo mag-iisip ng mga negatibo o panlalamang kung kanino man dahil o sa ating propesyon o makuha ang isang bagay dahil lamang sa panlilinlang o pagbabalat kayo, hindi maganda. Tandaan nyo, pag nahuli tayo ng ganun, wala na magtatras sa atin. Wala nang magtitiwala. Wala nang, palagay ko, lahat ng sasabihin nyo, parang negatibo na sa mga tao. Hindi nyo masisisi. Hindi po ba? Ganun talaga yon. Kaya itong batang ito na nagkamali na kumuha ng sasalba sa kanya para kumuha ng examination, maling-maling desisyon yan. Pero nangyari na. So wala na tayong magagawa. Nangyari na ang nangyari. Kaya nga sabi ho nila, wala daw pagsisising nasa una, laging nasa huli. Kaya para huli tayo hindi magsisi, wag na tayong mag-isip ng mga negatibo. Kung nakapag-iisip man tayo mga negatibo, dumalangin ho tayo kasi tao lang tayo para hindi ho makapag-isip ng mga negatibo lalo na sa oras ng pangangailangan. Naintindihan naman po natin yan. Pero kung matibay ang inyong pag-iisip at pananalig doon sa taas, at syempre meron kayong tinatawag na dignidad, di nyo po gagawin yun. Madaling makipag-usap sa mga tao kung kakausapin nyo, no? At tungkol naman dito sa mga pagpaplanong mga ganito, wag nyo na pong isipin pa. At sana'y wala na pong mangyayari, susunod pang pangyayari sa mga ganitong pagkakataon. Kasi kahiya-hiyaho po tayo. Hindi lamang sa sariling bayan, kundi siyempre kahit nabantog ito sa mga pahayagan, sa sariling wika, pwede ba hindi makita ito sa sa English version o sa mga kwento? Isa pong malaking gawak para sa atin. Kaya wag nyo na isipin pa yung mga ganito. Kung may mga board exam kayong pinaghahandaan, gawin nyo ang lahat para sa pagre-review nyo. Dahil tandaan nyo, nagsunog kayo ng kilay for more than 4 years kasi yung mga abogado, halos 8 years yan kasi 4 years yung bago kayo kumuha ng law proper, hindi po ba? Ganun din naman mga doktor, kuha muna kayo ng 4-year course na para sa paghahanda sa inyong pagpasok mismo sa medisina. Kaya parang 8 years
plus yung board. Ang bigat, no? Biro nyo yung preparasyon na yan. Pagkatapos mag-iisip lang pala kayo sa dulo. Kung kailan kayo magiging professional, mag-iisip kayo na paano mapadali ang isang araw na yun o 2 araw na examination. Sa bagay yun, ang teacher's board exam, 1 araw lang yun. Pero yung sinasabi ho natin sa mga lawyers, parang ilang araw yata sila, every Saturday, o parang ganun ang examination nila, no? Hindi ko lang alam sa medicine kung ganun din parang sa mga abogasya na kumuha. So, yan ho, dapat nyo mag-dili-dili kayo na wag na kayo mag-isip ng ganun kasi sayang ang preparasyon ninyo at paghahanda dahil ang mangyayari ay kahihiyan lamang at parang tinapon ninyo ang inyong magandang pinag-aralan na isang hakbang na lang kayo ay isa ng professional. Tas nangyari pa yung ganun. I'm sorry for you at sana po ay yun nga, wag na nating pamarisan. At doon sa mga ordinary naman tao na ang mga layunin ay makapabuli o makapanglamang sa kapwa, wag na ho kayong ganyan. Kasi digital ho ngayon ang karma. Di ba? Matakot ho tayo. Kasi maring nagtagumpay kayo sa una, sa inyong mga binalak, nagkaroon kayo ng malaking halaga. Pero ang balik nun, di nyo alam kung paano. Paghandaan ho natin. So, para ho tayo wag matakot sa mga karma, yung bad karma na yan. Kung wala tayong alalahanin na magkakaroon tayo ng bad karma, sabi nga, do good, be good, think good. Yun. Para hindi ho tayo makasagasa ng kahit na sinong ating mga kasama. So, yan po, mga minamahal kong kadiskarte. Sana po ay nakapagbigay tayo ng mga gabay kahit papano sa ating mga mamamayan, sa ating mga mahal na mga kababayan. At tungkol po doon sa mga kukuhan ng mga board exam o yung pang civil service, kung gusto nyo kumuha ng civil service, ano ho yan, online eh. Lahat naman yata online ngayon. No? Mag-apply lang kayo. Tapos, para malaman nyo kung kailan ang day o date ng mga civil service examinations. Kung yung gusto hong kumuha, makikita nyo naman ho yan sa Google o ano nyo sa online na pwede kayong you don't have to go to Quezon City, malayo ho yan, civil service. Kayo online para doon sa mga gustong kumuha ng civil service para sa paghahanda nila para sila ay makapagtrabaho sa gobyerno. Maganda ho yan. So, sa inyong lahat, good luck sa inyo, yung mga kukuha ho ng board exam, yung mga civil service examination and lahat ho ng examination. At ang sinasabi po natin, kayo ang nasa sa inyong mga palad ang sarili ninyong tagumpay sa pagpasa ng pagkuha ng mga board exam at kung ano-ano pang mga examination na yan. Nasa sa atin pong pagsusumikap and of course, with the help of God. Yan po. So, mga minamahal kong kadiskarte, bago tayo mag-say goodbye for a while, gusto ko pong sabihin o batiin ang ating mga kaibigan, si Dr. Kyle Halili, ang magaling na dentista ng bayan. Yan. Si Dr. Loida de Diaz, ang isa sa mga galing na principal ng ating lungsod ng Maynila. Pero retired na ho siya, but not yet tired. Di ba, ma'am? At saka, ang mahal ko pong si Ma'am Antonieta Di Tapang, ang dati po naming English Department Head. And ang mga kaibigan natin, si Miss Eunice Abanto, Miss Emily Molo, siyempre po, ang aking inaanak dyan na napakabait at marunong na isang guro. Hindi na yata siya ordinary guro ngayon. Baka head teacher na to si Salve Robles, ang akin pong inaanak sa kasal. At syempre, yung inaanak ko sa kasal dyan na isang teacher leader, si Ramon Miranda, ating guro. Lagi kong nakikita yung kanyang mga messages. Salamat sa iyo, anak, at hindi kayo nakakalimot. At sa lahat ng ating mga kasamahan sa DepEd, maraming salamat po sa inyo at mabuhay tayong lahat. At syempre,
Don't forget to like us, subscribe us, and follow us sa ating pong YouTube channel sa ang Elizalde Broadcasting, at lahat po ng ating mga programa ay inyo pong tangkilikin. Thank you very much, and don't forget, I always say, I love you all. Bye-bye.